So, hello. Hello. Pakita ko lang sa inyo yung program. Kita naman yung mga pinagtatype ko sa screen. Tsaka yung readme.txt. Tsaka yung codes, okay. So, pag-run nyo ng program, enter file name kagad. And then, enter. So, yun yung lalabas kapag tama yung code. Tapos nakalagay press arrow keys to pick up Pikachu, escape to exit. Pwede nyo naman ibahin yung text or yung string, nandito lang yan sa data. Pwede nyo rin ibahin ito yung sa prompt. So try natin mag press ng buttons. So yan, pag pinindot nyo kahit anong button, umangat lang siya. Pag right, yan, pwede siyang paggalawin. Arrow keys, yan, ganun lang. Tapos pindutin nyo lang escape para mag-exit. Yan. So tingnan natin yung code. Nandito sa taas yung macro natin, mga macros yan. Itong tatlong to yung file macro yan. Yan yung mga file operations ginamit natin. So next, itong str out, str in, nag-output, ito pang output lang to ng string, tapos ito pang input. And then set cursor position, yan, ginamit natin yan sa Pikachu para iba yung position niya. Then str graphics, pwede tayo mag output ng string kahit saan. Kita nyo dito xy parameters, and ginamit din natin to sa Pikachu. And then itong data segment, itong section na to, yung mga string pwede nyo dagdagan or palitan. Yan. Tapos ito naman, assist lang yan, huwag yan ang galawin yan. Ito yung para sa graphics naman, ito sa Pikachu. Yan. Tsaka kung mapapansin nyo, may mga code dito. Kasi diba pag ginamit natin yung code, ganyan, ma-identify siya as string sa assembly. So ginamit natin tong variable code para i-substitute dun. Yung 27 each equals yan sa code ASCII character. And then main procedure naman, una kinuha natin yung video mode, in-store natin sa old video na variable, ayan. And then ito naman str out, yung prompt ng file name, tapos input dito sa variable int. Palitan natin int ng yan, input file x or bh. So papalitan natin or gawin natin 0. And then basically itong block na code na to, file operations yan. Yan. Tapos yan. So pag nag-error, ito, tinawag natin yung open macro.
pag may carry bit or yung carry flag ay nakaset, mag-jump siya dito sa error. And then pag hindi naman, tuloy lang dito, kakopy niya yung file handle dito sa variable, and then pagkatapos nun i-read na. So yung buffer, yung laman ng file, dito mapupunta sa buffer yan, then read error. Pagkatapos ma-read, kailangan lagi kino-close yung file handle para hindi makorrupt, hindi mawala yung laman ng file. So delete ko lang to kasi hindi na to kailangan. Then string manipulation na tayo. Itong code na yan, CLD yung direction, set natin direction flag, then 1000 yung maximum na capacity ng buffer. So wait lang, magre-record ako, wait lang, kamay niya, nagre-record ako. So tuloy natin. So dito sa check, pagkatapos ng file operations, punta tayo sa string manipulation. Dito na chine-check yung code sa yung laman ng readme.txt. So move CX 1000, yan yung maximum na laman ng buffer. And then itong current line naman na variable, binabasa niya kung anong line na yung chine-check niya. Kunyari andito siya sa if, so mag-increment siya, 1 na siya. And then pag na-detect yung ito 13 or yung current return or yung enter key, ayan, di ba, pag may ganyan, ibig sabihin go, nasa next line na siya. Ayan, check niya ulit, increment ulit yung current line, so nasa line number 2 na siya. And then load SB, string manipulation, yan, kung compare niya itong EO file, ibig sabihin yan kung end of file na, kung wala na siyang ma-check, wala nang character na susunod, dito na siya sa finish. Kung hindi naman, ibig sabihin may character. Itong check naman pupunta, ma-execute na in check procedure. So yan, dito naman sa check procedure na to, una chine-check niya kung yung line na yon ganito yung format, variable, plus plus, or increment. So load SB naman, ilo-load niya yung SI to AL, single character, niload niya sa AL na register. Then check niya muna kung tama yung format ng identifier or yung variable. So yung format ng variable natin, di ba, kailangan ganito, nag-start sa power sign na yan, tapos underscore, yan. And then compare bool identifier, chine-check na kung tama. Tingnan natin itong check identifier na procedure. So yan, kapag may na-detect siyang ganito sa unahan, itong boolean na to sineset sa 1 pag tama, pag hindi naman 0 na lang siya. Pag hindi siya boolean, ibig sabihin, pag hindi siya identifier, ibig sabihin yung boolean magiging 0. Then kung 0 naman, mag-jump siya sa if, chine-check niya kung if. Ito,
itong block na to, chinecheck na kung if yan. Yung line na yun. Kaya kita nyo dito, nag-laya di if condition tayo. Ito yung nasa data. Ito siya. If condition. Ito. Gusto nyo palitan yan. ASD, kunyari. So, 3 yung length niya. So, dapat ASD to. Palitan niya sa ASD. Pero, ang kailangan, if dapat, diba? So, yun. Yun, check if. Tapos, pag hindi naman siya if, check niya naman kung puts yung line na yan. Itong line. Kunyari, check niya to. Kung hindi if yung itong line, check niya kung puts naman. Ito yun. Itong code na yan. Ito naman. Ito yun. Ginawa natin sa if. Ganito rin ginawa natin sa puts. Yun. Check niya isa-isa. Letter by letter. Or character by character. And then, agad maabot niya yung dulo. Diba? Hanggat maabot niya yung dulo. Dito. End of file na. Jump sa finish. So, pagpunta sa finish, tatawagin niya yung success procedure. So, automatic. Check na yung video mode sa graphics mode. And then, ito naman, clear na yung screen. Pero, hindi naman kailangan na ito siguro. Automatic na nakiklear yung screen eh. Pag nag-iba ka ng video mode, nakiklear na yung screen. Try natin. Triple. Yan, diba? Nakiklear naman. Pero, kung gusto natin gamitin to pag nag-exit, pwede naman. Dito siya. Exit. Yan. Exit, diba? Clear. Pero kung gusto nyo ma-retain yung Pikachu na image, tanggalin nyo to. Ayan. So, balik tayo dito sa success procedure. Ito naman, ito yung Pikachu. Ayan. Isang line dito, isang line din dyan. Ayan. So, itong guide pala yung nasa baba. Tapos itong Pika 1 hanggang Pika 17. Yung image ni Pikachu. Then, no Pika. Ibig sabihin, dito siya nag-loop. Dito niya kinukuha yung input ng user or yung pinipindot ng user sa keyboard buffer. Ayan, ito yung 16H keyboard interrupt. Yan, 16H. Una, kinukuha niya yung status ng keyboard buffer kung may laman or kung may pinindot yung user. And then, babasahin niya kung ano yung. Then, kung escape naman, ito yung scan code niya, 01H. Pwede niyang ibahin. I-search nyo lang sa Google, keyboard scan codes. Tapos, kunin niyo yung higher byte or lower byte siguro. Basta, yung normal na byte niya. 01H is for escape key. Then, ito yung mga escape key naman ng arrow keys, 48, 4D, 50, 4B. So, yan. Pag 48, kung pinindot niya, kung may napindot siya, na arrow key, mag-jump siya dito. So, kita niya, di ba? Wait lang. Pag iba yung pinindot, hindi siya magpupunta dito, hindi rito.
Maglo-loop lang siya dito. Maglo-loop lang kung iba yung pinipindot niya. Ito ang pinipindot niya. Dot pabura niya. Then, ayun. Dito na siya ulit maglo-loop pala. Check na ulit kung may pinindot. So, ba't dalawang beses tayo nag-loop dyan? Mali. Mali. Try nga natin. Ayan, okay pala. Okay na siya. So, kita nyo kahit anong pinipindot natin. Kung anong pinipindot natin. Umakit siya. Kasi, napupunta siya dito. Diba ito invalid na to? Pag pinindot natin space, invalid na yun, diba? Dire-diretso siya dito. So, dapat lagyan natin ito ng jump. Loop pika. So, try natin. So, ayan. Hindi na gumagalaw. Ayan. Diba? Arrow keys na lang talaga. Tsaka yung escape. Binabasa niya. Tapos, itong AC1 naman. Pag pinindot yung up key. Ayan. Mag-decrement yung Y variables ng 17 na lines. And then, pag na-decrement, i-draw niya naman to. I-draw niya. Draw P ka. Kasi yung draw P ka. Ito. Yung X bar, Y bar. Yung X bar naman, pare-pares lang sila. Mag-iba lang sila sa Y positioning. So, pag nag-up key tayo, di-decrement niya yung Y. So, tataas. Pag right naman, increment niya na yung X. Pag down naman, so, increment niya na yung Y. And then, kapag left, eto, di-decrement niya yung X. Kasi pupunta siya sa left. Tapos, kung makita nyo dito sa AC3, pag pinindot yung down, may compare Y bar 17, 24 tayo. Y bar 17 yung pinababa na Y bar. Ito. Itong pinababa. Yung paanan ni Pikachu. Check niya kung nasa last line na siya. Kaya tignan nyo, hindi siya umaalis sa screen. Pero yung X umaalis kasi wala tayong nilagay na compare. Tignan nyo. Ayan. Sa taas lang tsaka sa baba. So, ito pwede natin to. Y2. Try natin ulit. So, ayan. Tignan nyo. Diba? Sumobra siya. Dapat 1 lang. So, yun lang. Pag pinindot yung escape, mag-exit. Clear muna yung screen. Then, exit. Diba? Kung gusto nyo lang pabayaan si Pikachu doon, tanggalin nyo to para hindi maklear yung screen. So, yun lang. Message lang kayo pag may tanong or may gustong ipadagdag.